Ada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pamaskong padala, NL4 padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinag-irapan, tinag-ipunan, sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. NL4 padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayong updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Right
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Padumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagain ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot igakaupos? Iravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sad kununyan. Pamaskong padala,
El Guata padala mula sa M. Lumier. Mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier. Ang hindi nakakaingatan, madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroroonan. ML Guata padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica ni Philip Baracena.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Makabloom sa charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Good pa dumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS Boom Papaya White Rose Papaya Yeah, yeah, yeah Boom Puti ka In 7 days Oh yeah, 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 yeah White Rose Papaya New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka White Rose Papaya Yeah, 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 yeah Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 7 Healthy Habits Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog pa yun na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Come join, let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. Come join, let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. Gaisano Capital. Gaisano Capital. The best place to shop for all. The best place to shop for all. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. DCKI Weather Update. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin ang epekto ng dalawang weather systems sa ating bansa. Una na po dyan ay ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa timog na bahagi ng Mindanao plus lalawigan po ng Palawan. Ito yung linya kung saan nagtatagpo po ang hangin from the northern and southern hemispheres, kaya't asahan po ang mga kalat-kalat na pag-ulan at mga thunderstorms dun sa mga areas na nabanggit natin. Habang ang easterlies or yung hangin galing sa Pacific Ocean, nakakaapekto pa rin po sa natitirang bahagi ng Luzon plus Eastern Visayas at nagdadala ng mataas sa tsansa ng ulan sa may silangang parte po ng Luzon. Samantala, base sa ating latest satellite animation, wala pa tayong nakikita na anumang bagyo sa loob or paligid ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw po, asahan pa rin ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon. Epekto po yan ng easterlies. May mga areas na as early as this morning may chance na po ng mga paulan. Kabilang na dyan ang Mindoro provinces at lalawigan ng Romblon. Pagsapit ng tanghali, medyo mainit at maalinsangan sa ilang lugar, lalo na sa may Central Luzon, Ilocos Region, Cagayan Valley, and even dito sa may Metro Manila. Habang pagsapit po ng hapon hanggang gabi ay bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ng kalangitan na siyang sinasamahan po ng mga pulupulong ulan or pagkidlat pagkulog lalo ng eastern sides ng Luzon, lalo na dito sa may Quezon at sa may Bicol Region. Temperature natin sa Metro Manila posibleng umakyat sa 33 degrees, habang ilang bahagi pa sa may kapatagan ng Luzon hanggang 32 degrees Celsius, malamig sa Baguio City hanggang 24 degrees Celsius lamang. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, magbaon ng payong kung lalabas ng bahay dahil yan sa epekto ng Intertropical Convergence Zone, may mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms na posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.
Sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan throughout the day. May tsansa po ng mga pag-ulan umaga, tanghali at hapon, lalo na po sa may areas ng Western Visayas and Negros Island region. Temperatura natin sa malaking bahagi ng Visayas and Palawan hanggang 32 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa southern portion of Mindanao, may mga areas na uulanin, epekto po yan ng Intertropical Convergence Zone. Ngayong umaga pa lamang po, mataas na ang tsansa ng ulan sa Zamboanga Peninsula at meron din mga aasahan na ulan ngayong umaga hanggang mamayang gabi sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, gayon din po sa mga areas ng Socsargen, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, hanggang doon po sa may Davao Occidental, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, kaya mag-ingat din sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Sa ating natitirang bahagi po ng Mindanao, dito sa may rest of Socsargen, sa rest of Bangsamoro Region and Davao Region, mataas din po ang tsansa ng ulan. Epekto yan ng ITCZ. Bahagyang maulap hanggang maulap naman ang kalangitan sa may Northern Mindanao and Caraga Region na sinasamahan ng mga pulu-pulong ulan or pagkidlat, pagkulo. Temperature natin sa Zamboanga City hanggang 32 degrees Celsius, habang mainit sa may Davao City hanggang 33 degrees Celsius. Ngayong araw at bukas, wala tayong aasahang gale warning or pagtaas ng mga pag-alon. Generally, banayad hanggang katamtaman ng taas, umaabot lamang po ng 2 metro kapag meron tayong mga thunderstorms. Pero over the weekend, posible ang maalon na karagatan sa may Northern Luzon at dito rin po sa may silangang parte ng Luzon, kaya't lagi po magantabay sa ating mga updates. Para naman sa ating 3-day weather forecast, simula po sa Friday hanggang sa Sunday, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may southern portion of Mindanao. Inulit natin itong areas po ng Zamboanga Peninsula, Socsargen, Bangsamoro Region, and portions of Davao Region, plus lalawigan ng Palawan dahil pa rin yan sa Intertropical Convergence Zone. Kalat-kalat ang mga pag-ulan po natin, hindi naman siya tuloy-tuloy, pero minsan ay malalakas. Kaya lagi magantabay sa ating mga advisories and mga heavy rainfall warnings if ever. Samantala, magiging maulan din po pagsapit ng linggo sa may Hilaga at silangang parte po ng Luzon, kabilang na dyan ang Batanes, Cagayan, pababa ng Isabela, Aurora, Quezon, and Bicol Region dahil dun sa posibleng pagbabalik po ng northeasterly wind flow dun sa may Taiwan. Kaya naman posible magkaroon tayo ng shear line sa may areas po ng Cagayan Valley and then lumalakas po yung easterlies sa may parting Bicol Region and Quezon. So lagi tayong magdala po ng payong kung lalabas ng bahay sa mga susunod na araw. Habang natitirang bahagi ng ating bansa for the next 3 days, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na siya sinasamahan pa rin ng mga pulu-pulong maulan or pagkidlat, pagkulo. Pagsapit naman po bukas hanggang sa weekend, meron din possibility na may mabuong sama ng panahon sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, possible as a low pressure area. And then habang lumalapit po ng ating kalupaan, hindi rin natin inaalis yung chance na maging isang mahinang bagyo ito at maaaring pumasok ng ating area of responsibility early next week. At wala namang inasahang pang direct effect sa susunod pa na 2 hanggang 3 araw. So lagi po tayo magantabay sa ating mga updates. Sunrise po natin ay 5:48 a.m. Sunset ay 5:35 p.m. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. DCKI Weather Update. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na.